Yo, what's up mga kamasters? So, welcome back pala sa aking channel mga kamaster. For today's video pala mga kamasters, nandito na naman ako ulit sa Villamor Boxing Gym. So, ayan si Coach dito. Merong tumbuan. Tapos andito si Coach Edmond, no? Yung kapatid ni Coach dito. So, yan si Coach Edmond mga kamaster, no? 4 times world champion Coach Edmond Villamor. Yan mga kamaster, ang dami nagtitraining ngayon. Yan si Coach. Yan si Coach dito mga kamaster, si Coach Edmond pala. Coach Edmond Villamor. Ang coach trainer ni Ahas Ngitis. Mga kamaster, ang dami dito mga kamaster. Yan si Coach dito, si Coach RJ TV. Sabi mga kamaster, kami mga boxer ito mga kamaster. Grabe mga kamaster. So andito naman ulit si Coach Ting. Coach Ting in the house. Dito kamay. Coach dito Villamor. Yun si Coach Ting Bisaya.